guys, let's drink some coffee. Ano yung pag-dito? Some sugar. So simulan natin yung ship tour. Alright, so dito tayo ngayon sa labas ng barko, sa main deck. Alright, so ito yung main deck, yan. Yung mga cargo hold, papunta ng forecastle, yan. Tapos ito yung accommodation. Yung buong accommodation natin. Alright, so okay. Puntahan natin dito yung entrance guys, na upper deck or yung unang deck dito sa accommodation ng barko. Upper deck entrance, yan. Tapos galley room, yan. Deck store, saka garbage room, yan. So yan. Paint store pala, pakita rin natin. Paint room, yan. So dito yung paint room. Natamad ako buksan, kaya di ko na bubuksan. Alright. So pasok tayo sa upper deck entrance. Alright. So ikot tayo dito sa loob. Dito ko sa inyo. Alright. So yan, dito guys meron sa barko na hospital maliit. Meron siyang mga gamot, mga common na gamot na ba, mga sakit din ang lagnat or different kind of emergency. May mga gamit dyan dyan. So nakalakyan. Nakalak siya kasi para walang nakapasok masyado. Ito naman guys, locker and deck locker. Yun yung mga gamit sa ating ilaw. Ayan guys, so may mga dito, mga kailangan gamit to, mga map, mga tools, yan, may mga dito yung mga oil, lubricant, different things guys, mga shackle, meron ding daing. Then may naglagay ng daing, tinago. Tapos may mga gloves, yan, mga goggles, overall, mask, yan, iba-iba yung mga gamit yung mga lubid, yan, mga basta mga kung ano na yan, mga wire, dito yan sa store. Okay, so box naman yan. Alright. Tapos yan, meron tayong mga hose box, fire hose for emergency purposes. Ito guys yung air conditioning and ref machine. So ito yung room na to ay nagpapatakbo ng buong air conditioning dito sa barko accommodation at saka sa chamber sa galley. So ito yun. Maganda yung mga gym, kompleto ng equipment. May pang bench press, pang squats, pang back, yan. Ito wala, mga man-made lahat, puro welding lang. Mga pang triceps, yan, biceps, diskartehan mo na lang. Dito, nagde-deadlift ako dito. Yan, pang deadlift. Tapos wala, limited lang guys, barbell, yarn. So ako mostly na lang, bodyweight exercise, mga push-ups, sit-ups, yan. Or pull-ups sa labas ng barko. Wala, pangit yung dito gym. Right. Ito mga cable trunk. Wala yung mga pang switch na yan o ng mga sa mga crane sa gangway yan, pang on ng mga dyan mga remote.
fire station, yan. Fire station. So in case of emergency, yung fire sa barko, yan, dito yung mga kailangan mo gamitin. Yan, may meron ditong mga extinguisher, yan. Fire extinguisher. Meron tayo scuba, yan. So pwede siyang gamitin ng mask, oxygen, extra, mga enclosed space, yan. Basta mga fire, yan. Mga fireman's outfit, meron din dito, yan. Tapos, yan, nandito rin yung mga high expansion foam, fire extinguishing system, yan. Mga 1 feet lang, pwede na magbukas yung mga dito sa barko, yung mga fire pump, yan, emergency fire pump, pwede mo ma-start dito sa fire station, isang click lang. Tapos yun, mga foam yan, mga fire system dyan, meron din mga water mist, yan, pwede mo buksan yung mga malakas na tubig dyan, fire mist dyan, para kung in case may emergency, ang apoy, yan, pwedeng madali lang masugpo. Ito naman foam, yan, pumunto ng foam, in case na emergency, bawag sa engine room, yan, magsa-suction siya sa ilalim ng tubig, sa seawater, kaya sa foam para mas depende sa type ng apoy. Yan. Okay, so kung ganyan yan guys, may explanation yun eh. So hindi mo tayo pero train tayo magpatay ng apoy, pero di tayo masyadong sa expert, pero train tayo. So since nandito naman na tayo sa upper deck, punta na lang din natin yung engine room para mag-ala ko kayo. Ito yung engine room. Ayan. So dito nagpapalit yung mga crew na kanilang mga uniform. Ayan. Ito yung mga gamit nila, yung mga locker. Yan. Mga gamit, mga bawo, gloves, mga goggles, mga depende sa inyo, hat or helmet. Yan. So marami nakasabit. Ito yung sa akin. Nakasabit. Ako na maglinis eh. So ito yung engine room. So pasok tayo sa engine room. Hindi nyo ako maririnig, maingay dito. Steering gear room guys. Yan. Ito yung machine na diba, yung rudder ng barko. Ito yung nagliliko. Mga starboard, port, yan. Ito yung dalawang makina nun. Ang ganda yan, lubricated yan. So yan, malaki siya. Kasi malaki yung barko. So malaki yung motor niya. Yan yung nag-alter ng course or rudder para ma-alter yung course ng barko. Alright. So yung mga grasa rin dyan. Ito yung pangkon ng windlass. Yan. Sa mga lubid. Alright. So ikot tayo. Maingay sa baba. So pupunta na tayo dito sa main engine. Then sa workshop. So di na ako masyado makakasalita kasi maingay yung generator since naka-anchorage tayo ngayon. So yun. Tingnan nyo na lang. Yung workshop ng engine. Most na work nila, mga trabaho, mga binabaklas overhaul, dito nila ginagawa yung mga maliliit na mga motor. Kompleto ng mga tools dito. Meron din mga pang welding, pang cutting, lahat nandito guys. Yung mga drill machine, meron din dito. Alright, so yan, kompleto ng mga tools yan. Kompleto para magawa yung mga trabaho. Ito pang welding. Okay.
engine room tour. So mainit, medyo pinawisan ako. So maingay dun guys, so di ko masyado nakapagsalita. Pero medyo kabisado ko naman yung mga parts. Pero yung pag-operate hindi ko kabisado kasi hindi ako sa engine department. So yun. Hope na nagustuhan nyo yung sa engine part. So ngayon naman nakakit tayo sa, ito kasi yung upper deck. So para kumbaga ito yung main floor, first floor yan. So okay tayo sa may sunod na floor. Guys, ito yung mga sample ng kabina sa barko guys. So, merong kama, table, tapos malaki rin naman yung spasyo. Yung 24 hours yung aircon, may blower, tutok mo lang sa'yo, bahala kang tulog mo. So, yun, merong mga tawag ito, immersion suit tsaka life jacket. So, yan, dito mo lang. Gusto mo yung mga gani. So, let's go. Punta tayo sa gani. Smoking room. So dito yung tambayan ng mga crew pagka free time. So dito tumatambay yung mga crew pag free time yan. Nag-video okay. Although bihira lang naman yun kasi busy sa barko. Dito, smoking room. Yan, tapos yan, mga mag-hangout yan, kwentuhan. Dito yun. Crew mess. So ito guys yung crew mess. Dito kumakain yung mga ratings, mga crew. So yan, dito kami kumakain. Dito magulo lang ang tsura. Pero ayos naman. So dito yung kapihan yan. Ito, kape. Libre naman yung kape dito. Creamer, sugar, Milo. So depende sa barko. Yung ibang barko mas maganda pa yung crew mess. Dito medyo hindi ganun maganda. Ito lang. Ay kape. Tiplahan mo lang. Tapos dito yung hot water. Alright, tapos meron ding yan, dito ako kukuha ng rice. Rice cooker. So ngayon, mapapansin nyo parang walang tao. Kasi 2:40 AM ngayon. So duty ko kasi 12 AM to 6 PM, 6 AM. So yun, night watch, anchor watch. Yan. So anchorahe kasi ngayon. So walang tao ngayon. Ako lang, tsaka sa bridge, tsaka sa engine. So nag-uugas yung messman, mga plato. Nandun yung mga plato niya. Yan. Tapos dito tayo sa galley. So yan, dito yung galley guys. So dito nagluluto yung chief cook ng mga ano niya, putahe. Yan. So, meron niyang oven. Yan, oven. Hot plate. Yan, buksan mo lang dyan. Yan, pang ihaw-ihaw. Meron din yung mga kawali niya. Exhaust. Yan. Tapos yan, ito yung ano niya. Dito siya preparation. Alright. Tapos yan, may ref din dito, ref siya. Siguro, puntahan din natin siguro yung ano niya, provision. Dito yung mga ingredients. Puntahan natin guys. So dito yung provision or yung mga ingredients na natago. Tignan natin kung bukas. Lasa kasi nakalaki. Pero dito yung taguan niya. Para kumbaga malaking ref. Ref chamber. Mga dry goods. Nakalak kasi lagi. Marami na huling isda. Marami lang isda ngayon yan. So fresh na isda yan. Bagong huli ng mga crew. So nakalak na. Nilalak ng chief cook yung gali dito. So di ko kayo matur kung ano yung mga provision natin, mga pagkain, mga gulay, karne, nandun lahat yun sa chamber. So yun, depende sa mayor din yun. Saka sa kapitan kung gusto nila nakalak yun o nakapas. Ngayon punta tayo sa officer's mess room.
best yung kainan ng official. Officer's mess. So dito naman sila kumakain yung mga officers natin. Yan. Yung saingan. Anyway. Kompleto dito yan. Diyan sila kumakain guys. Alright. May tinapay, cornflakes. Kuha lang kayo kung anong gusto nyo. O kaya ano, kanin yan. Ito ship sa office. So dito naman yung ano guys, meron dito mga draft guides yan. Yan draft gauge nya. Okay. Tapos yan may computer, mga paperworks. Yan. Gumana. Ayan, basta yan, naka-on nya. Alright, tapos may printer. Ayan pala eh. Ayan, mga charger ng radyo dito eh. Ayan, so mga ano, mga pag may mga authorities, nandito nakikipag-usap sa chief officer sa ship's office yan. Yung mga libro yan guys, or mga files kung ano man kailangan. Dito rin yan dyan. Ayan, tapos yan, mga sa board, mga sounding yan. May rep din. So ayun, yun lang naman, wala naman masyadong special dyan sa ship's office kasi ayan, meron din CR yan. Ayan, CR. Dito yung ano, inuman ng tubig, libre. Pagkatawag nila, well, ano, terminal water. Malinis naman yan. Basta huwag lang araw-arawin kasi medyo marami rin yan. Kahit linisan. Ito naman yung officer smoking room. Nandito yung magkatambayan ng mga official. Basta natin. So ito guys, yung parang pwede kang mag-hangout yan. So bira naman itong tao, halos wala kang tao lagi. So yan. Yan yung mga crew pwede mag-hangout, manta-kanta or manood ng movie. Kung anong trip nyo, depende sa inyo. Yan to, mayroon malaking screen. O, para ka na nakasin yan, diba? Yung muna ng sound system, panalo na. So yun lang naman, wala naman special dito. Alright. So, punta tayo sa taas pa ulit. Akit pa ulit tayo sa floor. Alright, so akit tayo guys sa may next floor. So, ano, ito yung mga, ano niya, tawag nito, deck ng mga crew. So, dun silang tutulog. Kumbaga, living quarters. Alright, so, puntahan natin yan. Tahimik na tayo kasi madaling araw. Tulog yung mga yan. Alright. Tulugan yan lahat, tulugan. So isang tao, isang cabin. So itong deck na to, tahimik lang tayo kasi mga tulog yung mga yan. Day work sila bukas. Pasok tayo sa isang kabina. Pakita ko sa inyo pura. Wait lang. So ito yung itsura ng isang sample ng cabin. Alright, so isang tao, isang cabin. Ilaw, mapa, bintana, porthole. Meron sopa. May CR din. Pwede kang mag-shower. Kompleto yun, may hot water at cold water. So let's start. Dito naman yung ano, taihan. So yan, mga bowl, mata. Pwede kang kumain. Concentrate ka lang. Pag may katabi ka, di ka makakain na makakain. Ito yung laundry.
lagyan mo na sa bowl. Tapos nung halos tuyo na yun. Diba, Ryan? Parang dito yung puro automatic yan. May dryer din. So, dito yung mga washing machine na pang marurumi. So, yan. Madali na maglaba dito guys. Mga direkta sampay mo lang sa kung saan mo gusto yung sampay. Wala kasi gusto may dryer. Tapos di naman ako tutupi kasi ganun din naman. So, tinapang ako lang sa cabin. Kwarto ko. Tara tayo sa shower. Hot water. So ayan guys, yung tour dito sa deck na to. Okay, shower room. So okay tayo sa parlor deck. So ano yun, ang deck na sunod is officer's deck. So halos same lang naman yung sa officer's deck, no? So okay natin. Pero tahimik lang tayo, matulog ko official, saka captain's cabin, saka chief engineer. Ayun ako lang sa inyo. So yun naman, wala namang special doon. So ang last deck nito is yung bridge. So sa bridge or the navigation room yan, chart room, isahan na yan. So yun yung room mo saan pag nag-navigate yung barko, bridge ang tawag. Dyan yung nag-watch TV para may mga equipment dyan for radar, meron siya sa eggpiece, meron siyang charts and other things, radio, VHF yan, pang communication sa mga authorities sa other ships yan. So yan, dun yun sa bridge. So kaya yung bridge. So bawal kasi bawal camera dito. So hindi ko lang kung mapapakita kasi wheelhouse tawag yan. Then nag-titik naman yan. Then pupunta ng pilot. Meron din sila. Ito pilot room. May CR din dyan. Ito yung pilot room guys. Yung mga bakit na pilot. Ito yung ano nila. Room. Din. Ano siya? Diba? Shower din. Alright. So yun guys, ito yung hapon ng pilot room. Yung sa bridge, di ko alam kung pwede ito ipasok. Kasi alam ko, bawal yung camera doon. So yun. Hello guys, so dito papakita ko na lang sa inyo yung tsura ng loob ng bridge yan. So nakakaya kasi mag-video, andyan yung official.
So ito na lang yung kuha ko dati. Yan. So ito yung bridge. Yan. So ito yung video ko ng mga nagtitimon ako pag masama yung panahon. Yan. So bad weather, ayan yung steering wheel, yung hinahawakan ko. Yan, nandyan lahat. May compass, may radar, mayroon tayong mga XDs. So mga chart, yan. Nandyan lahat. May electronics. Tapos, yan, nakita nyo yung bintana. Yan, dyan yung ano natin. Yung parang window para makita natin na maayos yung ano, yung sa harap ng barko. Yan. So nandyan lahat. Mga VHF. Alright. So, ayun ako nung nagtitimon yan. May video ko unti. So, maalon yan. Sama ng panahon. Kaya slow down. Yan, may bagyo. Ayan. So, yes, yun yung tour natin for this vlog. Ayan. So, hope na nagustuhan nyo naman yung aking content. Hope nabigay ko yung tamang information regarding sa mga lugar dito sa accommodation sa loob ng barko. Kung nagustuhan nyo guys yung video na to, please hit naman yung subscribe button natin. Yung notification bell para lagi kayo updated sa mga next videos natin na i-upload. Para naman ganap tayo mag-upload. So yun guys, susunod siguro kami natin kung gagawin ko content yung maggala naman sa mga cargo hold at saka sa different, sa labas, sa main deck, sa labas ng barko. So yun guys, if you want this vlog guys, thank you sa panonood kung nandito ako sa dulo, no? And so once again guys, this is John. Maraming salamat sa panonood.